Good morning. Bantay nga po sa kanila.
Shout out everyone. Rex Channel. Shout out. Thank you sa pagdaan. Mary Joy B. Shout out. Thank you sis. Lacey Aaron, yung aking anak. Shout out. Sis May Karamay Lumagda. Shout out to you sis. Thank you. Admin Joan. Thank you. Aaron Isaac Dorian. Shout out. Thank you. Wala ako extra phone kaya hindi pa ako makapag-jacket. Salamat sa mga nakatambay dyan. Nag-update tayo kasi pababa na ng pababa yung spaghetti. Ayan, bantayan nyo lang sila. May ginagawa sila dyan. Thank you everyone.
Okay, 1 hour na guys. Papaalam na ako, 1 hour lang tayo. Update lang tayo sa ating watch hour. Thank you so much sa lahat po ng dumaan at nagtamsak. Maraming salamat. At sa 5 nakabidyo dyan, thank you so much po. Magpapaalam na po ako. Bye-bye!